Nasabi ko ba kanina na napanggit ko na ba na I'm domineering? May pagka-stricta, controlling, greedy, you know, ayokong, takot ako. Ang fear ko dito is yung mawala, yung pinaghirapan ng pamilya namin, you know, yung wealth. And anak ko dito, si Javier, played by Dominic, my most obedient son, was very supportive at siya tinutulungan ako sa business namin. And si Vito, played by Jeff, of course, the disobedient son. siya yung rebelde. May sarili siyang mundo, you know, and dahil sa pag-ibig, excuse me, kaya niyang tanikuran ang pamilya niya. And ako naman, what I'm really so excited about this project, kasi this is the first time na magkakasama-sama ang tatlong henerasyon ng Salvador. Janella, Mai, me, and myself. Yun, actually, hindi ko pa alam noon when the project was offered to me. I was still in the US, na magbabakasyon lang ako dito. Eh, akala mo nga, hindi na ibibigay sa akin kasi sabi ko, I was just vacationing here. Pero nung sinabi na agad sa akin ni Miss Reza na, are you available for the look test? On the same day I was leaving for the US, sabi lang niya, ma'am, pwede ka pa ba mag-extend? So what I did, I extended one day, that same day ng look test. After the look test, umalis ako, umuwi ako. After a week, bumalik ako dito. Actually, without even knowing, nung look test ko lang nalaman, sila pala ang kasama ko. Si Ma at si Janella. No one ever told me. So, excited ako and I'm so very, very happy talaga na magkakasama kami ngayon. Thank you, Ms. Jovel. Yung tayo sa likod, sumunin natin kay Eric. Hello, magandang gabi po. Ako po si Aran. Very challenging po yung role ko rito. Kung titignan niyo po ang mukha ng aming anak na si Elias, kumpara sa mukha mo, very challenging talaga. Tapos bibigyan ka pa ng asawa na si Ingrid. Si, asa na si Ingrid? Kiana Reeves. Sa itsura pa lang, talagang challenging na. At ako po bilang Eric Nicolas naman, na artista rin po, at talagang proud ako na napasama rito, ay nagpapasalamat din ako. Nagkustong makatrabaho, may nanais ko talaga makatrabaho, ang isang Eddie Aguilar. Ano ba? Thank you, Lord! Oh, sorry po. Patay na rin yun. Hindi, buhay pa huyo. Hindi lang nanalo. Eddie Gutierrez, pasensya na po. Yun lang po at mahal naman kita dito, Eddie. Yun lang po. Alexa. Good evening po ulit. Ako naman, I was very, very excited for this show. The moment na in-offer sa akin to audition for the show. In my gut feel, nung nabasa ko po yung description, sabi ko, parang akin to. Parang kaya ko to. And yun, nag-audition ako and the next day sinabi na natanggap ako and I was over the moon. This character is the first time that I will ever portray someone like Luna. Ako nga pala si Luna de la Cuesta, anak ni Kuya Jeff at ni Ate Lauren. Na super greedy, very sophisticated, very liberated, my total opposite and super head over heels crazy para kay Elias. So, sobrang na-challenge ako sa role kasi usually nakikita ko sa TV na mabait, inaapay, pinapaiyak. Ngayon ako naman yung magpapaiyak. So, ayun, sobrang excited ako and I'm very confident with this show. Larry? Ako po, nag-audition po ako dito with Director Dado and Director Freud. Tapos after 2 days, nag-taming kaagad kami sa Lukban. So sa akin, sobrang challenging po ng character because I'm used to portraying very strong women na very confident. Ang character ko po dito, asawa, ako po yung magiging asawa ni Jeff, which is Vito, pagkatapos pong mamatay ni Maha Salvador. So we're gonna be married for 18 years and this whole time, alam ko yung puso ni Vito, hindi pa rin siya 100% sa akin. Character ko, very prim and proper, very careful, very gentle siya. At kinikim-kim niya lahat ng pain. To the point na gusto niya ng vengeance.
So yung mahirap po talaga yung nagpapakamartir siya, pero pag talikod ng asawa niya, may mga masasama siyang gustong, you know, mga planuhin niyang ano. That's why it's very exciting to portray this character. Thank you. Pao! Hi guys! Hi! Good evening po. Ako nga po pala dito si Choknat. Taga Las Espada ako na nagtatrabaho sa Taco Paroon. Ako nga po pala yung takot sa lahat ng bagay. Takot umibig, takot na walang pamilya, takot sa mga patay, at takot na walang pera. Lahat po ng takot talaga na sa akin. So, kasama ko po dito sina, yung mga taga-Taco Paroon na sina Kuya Pepe, si Tita Malu, and syempre with Janelle Salvador and Ilya. So magiging maganda po talaga yung si Elias. Yes. Si Elias. Si Elias po naman. Syempre medyo sumama ako dito eh. So yun, aabangan po talaga nila dito kasi iba-iba po talaga mapapanood nila dito. Pwede silang ma-in-love, pwede silang matakot, at pwede niyong lahat maramdaman kung ano yung gusto niyong maramdaman. So yun lang po. Nasa inyo lang po talaga yun. Pepe. Good evening, everybody. My character's name is Iking. I am a punk rocker emo who happens to be an embalmer also. And what excites me, honestly, Madam Reza, excited lang po talaga ako umihi na sa CR. Kasi kanina pa ako, pahigpit na ng pahigpit, 24 ako. Pwede ba yun? Pwede ba yung umihi sa kalagitan ng press con? Hindi niyo ba ako tatanggalin? Baka makasakit ako sa pantog eh. Okay lang ba yan, sir? Sa likod meron. Pasensya na po, mabilis lang. Kamalo! Ah, okay na ba to? Ah, okay na! Ako po ang... Ako po si Manay Chiu. Nilagyan ko po ng sarili kong storya. Ang buong pangalan ko po ay Maria Susana Santa Cruz. Oh. De La Cruz pala kasi De La Torre, De La Cuesta, De La Cruz. Oo. Ako po ang nanay-nanayan ni Camila sa mansyon ng mga De La Torre. At talaga pong napakasakit sa akin nung walang justisya nung naparatangan si Camila at siya'y nakulong at marami pa pong nangyari hanggang siya po ay nawala. At fast forward po tayo, 18 years after, enterprising na po ako. Ako na po ang may-ari ng isang puneraria. Oo, na narehistro po sa DTI under the trade name Sadako Paroon. At doon po papaimbulog ang mga pangyayari, ang buhay at kamatayan, at naniniwala po akong marami ding sikreto doon sa Dako Paroon. Yes! Yes. Here Coletta! Alam po, magandang gabi po sa inyo lahat. At actually, challenging itong role ko rin eh, kasi psychic na naman po ulit ako. Ibang dati si Kuya Coco, ngayon naman po si Joshua kasi ano, mas bata naman po sa akin. At kami ay sa... ano ba, partners in crime kami ganyan ni Joshua. At natatrabaho kami sa flower shop. At si Pamo po dito is patay na patay po sa akin. Wow! Nice. Yun ang kinakatakutan ko po, naman yung love po siya sa akin. Sarot lang. Thank you much. Yun, napakaganda nitong proyekto na to. At sabi nga ni Kuya Jo, may lahat kami walang idea kung sino si Takilo. Kaya sana po yung mga yung role po namin ni Papo hindi po agad patayin. Dahil po wala po may TV. So yun po, maraming salamat po. You think yes. Very challenging? Oo, sobrang challenging talaga. Sa itsura pa lang eh. Mga ilang oras. Oo. Actually, ito na yung time para magsabi ako ng maraming salamat sa mga artista. Kasi sila, mabilis sila makakapag-ayos. Huwag kayong magmamadali pagkasama niyo ko. Kasi ang tagal-tagal gawin madalas yung sa akin. Dami mga borloloy. Actually, yun ang exciting for me. Gusto kong malaman in the long run sa journey ni Ornusa,
kung ano pa ang pwede nilang ilagay sa mukha ko at sa buong katawan ko. Kasi kung siya sidekick, ako po rito yung feng shui expert na may pagka-sidekick, something like that. Siyempre, kasama ko dito ang aking Madam Aguada. Ako po yung pinaniniwalaan niya. Hindi ko talaga maintindihan bakit. So yung mag-judge talaga dyan yung mga televiewers, bakit? Ano si Erlusa sa pamilya? Ano ba talaga siya? Ano ang pwede maging twist along the way? So yun talaga ang aabangan ng mga manonood. Yan. Salamat Thank po. Thank you, Bico Rogal. Hi everyone. Character ko dito si Fabio Serrano. I'm the mystery man. As you can see, wala ako sa mga interview dahil feeling ko ako yung last piece of the puzzle. Nung Sunday ko lang nakuha yung role ko. So yun, abangan nyo na lang because I don't think I can say much about the character right now. So thank you. Okay lang. Ah! Nasaan yung batang mo? Nawala, diba? Sam Concepcion. Ako dito si Luis. Isa akong De La Torre. Alam ko ng character ni Kuya James Blanco. Wala din ngayon. Tsaka my very young mother, Adelara. Isa siyang batang counselor, ginagroom para maging, to take on the footsteps of his father, maging mayor someday. Malaki yung expectations sa kanya. He will do anything for his mom. At, but he's very free-spirited, very happy-go-lucky. At ayun, eventually magugustuhan din niya si Emma, so guguluhin ko din yung buhay nila, na Janelle and Joshua. It's a challenging role, it's exciting, and ayun, I'm glad to be back doing this area again. Thank you, of course, Kiana.